Okay. Dala tayo pa iti pakakapsat ti bunga ti anyog kata tada iti meriendaan tayo ito ng aldaw magpas ti gimong. Layan man ah. Nangasin. Mahirap. Narigat pagalit inyok talaga kapsat mo. Hindi na nakakasagan kasi mula na ganyan dito yung kapsat ah. So ito yung dito sa iti. Nakaantabay na agtan dito ita. Medyo dating at nga ito na. So ito dito nagundaway ka kapsat kinigayem. Agrubat tayon. Nagdigos tayon. Isakat tayon. Tayin tayo man ng EG Church. Tayo man tayo dayawan ni Apo Dios. Tapos pasta ti Apo. Isut tumulong. Ken kan kanahin nga mga benediction iti biyag tayo manen. Iti dayto yung agsapa iti Sunday. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So thank you very much. Tingkay man pa nagbuya iti sang kabasit nga i-share kada kayo nga videos nga isong pakaragsakan tayo kaya ito nakapsat. Dagito yung kapsat iti pinanimulan nga niyog dapoy di jay. So thank you. Amin kayong subscriber and kastamot ka digitay untuk suportar iti Facebook page ni Brother Teddy. Thank you very much and God bless us all. Praise the name of the Lord. Oh. Ang daming bunga iti